manager ng Madrid. So, bigyan ko lang kayo ng update today. Dumating yung monitor namin from China na pinurchase. So, 60 pieces to na i-deploy sa lahat ng branches. So, based kasi yun dun sa manpower projection na ginawa ng mga TL last quarter. Ano na yan, pangalawang batch na this year. Yung unang batch, 30 pieces lang yung na-order. So ngayon, mas dumami, 60 pieces na yung kinuha. May susunod pa, third batch, 60 pieces din. Lang kamay.